sir. Thank you, sir. Siya si Sir Ingay, masayahin, matulungin, at mabait. Isa siya sa tumutulong sa akin sa charting. And take note, regular siya sa Caraga Regional Hospital. Siya naman ang senior ko, si Ma'am Odette Mantilla. Nurse to sa Caraga Regional Hospital. At first, akala ko masungit siya, pero hindi pala. Mabait siya. Sa katunayan, tinutulungan niya ako sa charting. Tara, samahan niyo ako hanggang sa matapos itong video na to. Alright. Okay. Alright. Hello mga Shy, it's me again, Tina Sher Bisaya, and welcome back sa aking channel. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. Good afternoon po sa lahat. Ang oras po natin ngayon is alas 12 po. Kaling pa po ako duty, bali out ko po is 6 AM. Tapos gising ko pa lang po kasi duty ko na naman po alas 6. Dapat maaga po ako pupunta po sa hospital kasi ngayon pong araw na to is first time ko po charge nurse. First time ko, kinakabahan po ako, excited. Magla-lunch po muna ako kasi nagugutom na po ako. Tara. So ito ang ulam namin. Tortang, talong, merong tuyo, kalibre, kanin. Bali, ang duty ko po is alas 6 po. So, bali, mag-prepare po ako dito kasi malayo po yung bahay namin sa city. So, mag-prepare ako is alas 3 po ng hapon. And then, pupunta po ako doon is 4:30 or 5 PM. So, yun. Oras po natin ngayon mga Shy is alas 2 po ng hapon. So, kailangan ko na pong mag-ready. So, maliligo muna ako. So, ayun mga Shy, tapos na po akong naligo. So, naka-prepare na. So, ang oras po is alas 3 pa. So, marami pa pong oras. So, sana po hindi uulan kasi pag uulan po, hindi po ako makapag-duty. Or kung makapag-duty man ako, late ako. So, sana hindi uulan kasi first time pong mag-charge nurse ngayon. So, yun. Kaya excited po ako, tsaka kinakabahan po. So, hindi po madali ang mag-charge nurse. Baka akala ng iba pa upo-upo lang pero marami pong mga ginagawa po ng church nurse. So ngayon mga Shy is napunta na po ako doon sa city, sa Caraga. Alam niyo po ba mga Shy, napakahirap biyahe or mag-duty po na nakamotor lang lalo na malayo yung lugar namin sa Makawa to city. Bali 20 to 30 minutes ang biyahe. Pag mainit po, okay lang. Walang problema, pwede mag-jacket, kapag mainit po, walang problema, kasi pwede tayong mag-jacket or kung ano na lang yung isusuotin natin. So, ang napakahirap po talaga sa pagmumotor, lalo na po, lalo na po puti yung uniform. So, pag ulan, so yun po, hindi po talaga makaka-duty, either late or hindi po makaka-duty. Dito na po ako.
Ito, ini, rear decawing. So, pwede ko na-assign sa Romero wheels. So, ngayon mga guys, nandito na ako. So, aga ko, alas 5 pa. So, yun. So, kailangan kong agahan kasi first time kong maging charge nurse. So, ako pa lang po ang night shift na nakarating ngayon. So, yung iba is AM shift. Busy pa po sila. Yun. Busy pa po silang lahat. Ngayon mga shy, natapos rin ang duty ko. Bali, first time ko mag-charge. Tapos, thank God kasi walang toxic. So, thank you kay Ma'am Odette, tsaka kay Sir Ingay. Shoutout po. Thank you, Ma'am, Sir, sa pagtulong sa charting. So, yun mga shy. So, bawal mag-video doon. So, hindi ako nakapag-video. Oras po mga shy is alas 6:23. So, pauwi na po ako ngayon sa amin. Medyo malayo-layo pa yung amin. 30 minutes pa. So, yun lang. So, once again, thank you for watching and please don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye.